Heto na, nandito na tayo sa exciting part. Nandito na tayo sa editing part. Sa video na ito, pag-usapan natin ang mga dapat mong malaman tungkol sa photo editing at post-processing. Pero, simplihan lang natin. Para sa mga nagsisimula pa lang mag-aral ng photography at ng editing, sisimplehan natin ang photo editing dito. Gagawin lang muna natin ang basic editing. Siyempre, meron pang mas malalalim at mas komplikadong paraan ng pag -e edit at nakadepende yan sa kung ano mismong genre ang sinushoot mo. Para sa video na ito, pag-usapan natin ang basic editing na nahahati sa tinatawag na global at local adjustments. Para sa editing, syempre, kailangan natin ang SD card kung saan nakalagay ang mga litrato mula sa camera at syempre, ang laptop kung saan tayo mag -e edit Pwede rin naman sa cellphone kung gusto mo. Ngayon sa demong ito, ang gamit natin ay ang Adobe Photoshop Lightroom. Meron pang mas advanced dito ang Adobe Photoshop Lightroom Classic. Pero dahil nga sisimplehan natin, ito muna ang ating gagamitin. Medyo parehas din to sa Lightroom na pwede mong ma-download at magamit sa smartphone mo. Ngayon may nakikita kang dalawang litrato dito sa baba. Itong una ay ang JPEG at ang pangalawa ay ang RAW gusto ko munang ipakita sa iyo ang kinaiba ng pag -e edit ng JPEG at pag -e edit ng RAW. Sabi ko nga sa iyo kanina, eh ang pag -e edit ng RAW hindi kasing flexible. Hindi kasing dami ng dagdag na impormasyon ang kaya niyang ibigay sa iyo. Anong ibig ko sabihin doon? Kapag binawasan ko ng liwanag itong JPEG, makikita mo na nagiging halos gray at wala na siyang mailabas na dagdag pang impormasyon pag tinaas natin yan, ganun din, makikita mo na limitado din yung kaya niyang ibigay sa'yo dito. At pag naglabas siya ng detalye na natatago dun sa anino kanina, makikita mo na ang dami ding noise. Kung ikukumpara natin, ito ang raw file. Kapag ang raw file, gawin natin ang parehas na adjustment kahit nasagarin mo pa. Minus 2.8 na yung ating exposure, sobrang diniliman na natin, eh, mas marami siyang nabigay na impormasyon. Ganon din kapag binanat natin pataas, hindi kasing daming noise ang lumalabas doon sa mga anino. Ngayon mas marami pang implikasyon yan. Ibig sabihin lang mas madaming pwedeng impormasyon ang lumabas. Ang mga kulay din, mas maraming iba't ibang shade ang pwedeng magamit depende sa ating pagkakaedit. Ngayon don muna tayo sa global processing. Ang ibig sabihin ng global processing, lahat ng pagprocess mo o lahat ng pagbabagong gagawin mo ay lalabas sa buong litrato. Ang kaibahan sa local processing, pipiliin mo lang kung alin ang maiiba. Ngayon, naalala mo yung sinabi kong profile sa camera, yung picture profile o camera profile pwede mo ring palabasin dito yon. Ito yung sinasabi ko kanina na kadalasang reklamo pagdating sa profile, file, eh, mapusyaw yung kulay o hindi kasing tingkad nung nakita mo sa camera. Dito mo pwedeng iset. Ngayon, merong ginawang color profiles ang Adobe para sa iba't ibang klase ng litrato. Pero pag pinit mo yung browse all profiles, makikita mo yung dagdag pang profiles. At dito sa camera matching, gagamitin niya yung nakalagay din mismo sa camera mo. Para dito gagamitin ko yung landscape. Ito naman kapag vivid. Kapag naman light, nakita mong medyo mas maliwanag, hindi kasi tingkad. Dito mas matingkad sa deep. Gusto kong gamitin dito yung deep. Kadalasan, yan ang una kong binabago sa isang litrato para yung nakita ko sa screen ng camera medyo lumapit-lapit dun sa raw file. Pero nasa sayo na yan kung paano mo gustong gamitin. Dahil tapos na tayo dyan, napili na natin yung deep, balik na tayo. Dito sa kanang bahagi, makikita mo ang lahat ng adjustments. Sa light o sa ilaw o exposure, sa kulay, pati na rin yung mga effects, detalye, at iba pang lens correction at geometry. Dahil nga basic editing lang ito, unahin lang muna natin ang light o ang exposure, pati na rin ang color. Dito sa light, makikita mo ang unang slider na exposure. Ang exposure, gagalawin niya ang liwanag sa lahat ng aspeto. Ibig sabihin, buong litrato ay gagalaw sa pagiging maliwanag niya. Ano naman yung contrast? Dapat siguro medyo alam mo na yung definition ng contrast. Pero, pero ang contrast, basically yung pinagkaiba ng black at ng white, ay lalong tumitingkad kapag tinaasan mo yung contrast. Kapag sinagad natin to Ganon yung nangyayari. Kumbaga, eh, mas lumalabas yung pinagkaiba ng maliwanag at madilim, pati na rin ang iba't ibang kulay. Ngayon, itong highlights, shadows, whites, and blacks, magagalaw mo yung exposure ng iba't ibang parte depende sa kung gaano ito kaliwanag. Yung highlights, tignan mo, ang gagalawin lang niya yung maliliwanag na parte. Yung shadows naman, yung mga anino lang. So, pwede mong padilimin palalo yung anino o ilabas mo pa yung detalye. Ganon din sa whites, yung pinakamaliliwanag itong parte na to na puti ay magagalaw natin at mas mapapaliwanag o mapapadilim. Ito namang blacks, yung pinakamaiitim na parte. Siguro itong parte na ito, makikita mo lalalim pa lalo yung itim niya. O kaya naman, pag dinagdagan natin, eh medyo may lalabas ding detalye. Itong apat na to, nagagalaw niya ng hiwa-hiwalay o himay-himay yung nagagalaw ng exposure. Ngayon, dahil nga nag edit tayo ng isang raw file, gusto ko itong maliwanag na parte ng himpapawid na to, medyo may lumabas pang detalye. Kung nakita mo, sinute ko to dahil nagkaroon ng mga sun rays dito o yung tinatawag nating crepuscular rays. So gusto kong bawasan yung liwanag ng highlights dahil baka may lumabas pang detalye doon. Ganon din ang gagawin ko sa whites kita mo, may lumabas pang mga ulap dito. Yan ay magagawa mo lang kung raw file ang ginawa mo o ang ginamit mo. Kapag inedit natin yung JPEG, gawin natin ang parehas na pagbabago. Hindi masyadong lumalabas yung detalye. Doon tayo sa raw. Ngayon medyo napahina ako nga yung tingkad nung maliliwanag na parte pero medyo nabibitin ako. Pwede kong habulin ito sa exposure o kaya naman pwede ko itong habulin sa shadows. Itong shadows, medyo ang sarap abusuhin ito kasi eh, na mo, lumalabas yung detalye. Pero nakikita mo na pag sinasagad mo yung shadows, medyo nababawasan din ang contrast. Medyo nagiging mukhang cartoons nga dito ngayon eh. Ngayon, paano yung tamang pag -e edit Well, ang sa akin, doon lang tayo sa balance. Eh. Doon sa medyo realistic pa rin ang itsura. At syempre, ang pinaka-importante dito eh kung ano yung gusto mong lumabas na resulta. Sa color naman, makikita natin yung white balance. Sa lahat ng ito, ang pinaka-importante ay yung temperature. Ano ba yung temperature? Basically, gaano kainit yung litrato, yung mga kulay ng litrato. Kung gusto mong sobrang init niya at maging dilaw, eh syempre, pwede mong sagarin yan dyan. Kung gusto mo naman mas mablu, eh pwede mong sagarin yan dyan. Syempre, ang gusto mo dito ay balance. Eh. Kaya nga sinabing white balance, ba? Diba? Walang tama at mali dito depende sa gusto mong kulay na lumabas. Ganon din yan sa tint, pero magenta at green ang mga dulo. Mas magenta o purple dito. Dito naman ay lumalabas ang berde. Ngayon, itong dalawang ito medyo madalas na sinasagad ng mga baguhang gumagamit ng editing. Ang vibrance at saturation. Halos parehas ang epekto nila sa saturation kung gaano katingkad ang bawat kulay. Sa vibrance naman ay yung contrast ng magkakaibang kulay. Maaari mo ring gamitin yung color mixer. Dito, mababago mo ang iba't ibang kulay kung papanong shade ang gusto mo. Halimbawa, kung yung dilaw dito sa litratong ito, gusto mo mas maging orange, pwede mong galawin ang U. Gusto mo mas maging tingkad yung dilaw, o mas madilim yung dilaw, mas maliwanag nasa sayo. Pwede mong isa-isahin yung red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet, magenta. Nandiyan din yung color grading. Katulad ito nung highlights, shadows, whites at blacks doon sa exposure. Pero dito ang ginagalaw niya ay yung iba't ibang kulay. Ano ibig sabihin? Kung gusto mo na yung highlights o yung maliliwanag na parte dito, eh medyo may konting tint. Gusto mong maging berde yung tint ng highlights. Ito yung gagalawin mo. Kung yung shadows naman, yung madidilim na parte, gusto mong gawing medyo mapula. Ito yung gagalawin mo at dito ay yung saturation ay dito ay gumagalaw pa rin yung contrast at yung liwanag sa slider na ito huli sa global processing ay yung effects meron tayong texture, clarity, dehaze, vignette at grain itong grain kadalasan hindi ko to ginagalaw dahil gusto ko sobrang linis ng litrato pero kung medyo may gusto mong maarte o mukhang film pwede mong galawin yan para magkaroon ng grain inuna ko kasi pinakasimple yan eh ngayon, ito namang texture clarity at dehaze, ginagalaw niyan yung contrast at yung clarity, no? Yung gaano kalinaw o gaano katalas yung litrato. Itong texture, ginagalaw niya yung maliliit na detalye. Kapag nag-zoom in tayo dito at tinaas natin ng texture, makikita mo na tumatalas yung maliliit na parte. Pero syempre, ayaw mo'ng sagad-sagarin niyan. Yung clarity naman, doon siya sa mga medium, sa mga hindi ganun kalalaking detalye. Zoom in ulit tayo. Makikita mo na tumitingkad o tumatalas yung mga medyo malalaking parte. Kapag sa dehaze naman eh yung malalaking bagay eh, tumataas ang contrast. Pati na rin yung kulay na aapektuhan niya. Ngayon importante ay paglaruan mo at mag-eksperimento ka sa mga litrato mo para makita mo ang epekto nitong mga to. Ang payo ko lang, 'wag sobra-sobra. 'Wag mong gawing ganyan. Hinay-hinay ng konti sa pag -e edit Siyempre ayaw natin yung mukhang sobrang cartoons at hindi na realistic yung litrato. Mas mukha na tong drawing kesa sa litrato eh. Ngayon, ano naman yung local processing? Meron tayo una yung mga ginagamit natin sa paglilinis. Itong healing, yung band-aid sa kanan, yan yon. Ngayon, dito sa healing, kapag may gusto kang alisin na mga dumi o iba pang detalye, pwede-pwede mo tong gamitin ang gagawin niya, eh, pipiliin mo kung alin yung gusto mong alisin, parang gumuguhit ka lang, tapos kukuha siya sa may tabi ng ipapalit o kukopyahan. Meron siyang dalawang modes, yung heal tsaka yung clone. Anong pinakaiba? Kapag ginamit mo yung clone, hindi niya babaguhin at hindi niya sisiguraduhin na mukhang natural yung kalalabasan. Katulad niyan, kapag natin tong ulap na to, bigla na lang may parang sticker don. Pero kung halimbawa gumamit ka ng heel, ang gagawin niya, eh, ia-adjust niya yung babaguhin niya para magmukhang natural na parte siya. Yung mga slider dito, syempre kung gaano kalaki yung gusto mong gamitin, kung gaano ka-gradual yung pagkakaiba para mas mukhang natural. At yung opacity eh kung gusto mong hindi kasing linaw o hindi kasing transparent yung kalalabasan. Ang susunod na parte ng local processing ay yung masking. Basically may iba't ibang paraan para pumili ng parte na i-edit. -e Ngayon kung isa lang ang subject ng litrato mo, pwede mong piliin yung select subject. Kung halimbawa ang litrato ng isang tao yan, automatic na yung computer na pipili sa kanya. Kung sky naman, pwede mong piliin to para yung sky lang ang babaguhin mo. Paano ibig sabihin ko niyan? Halimbawa, kung gusto mo lang baguhin yung sky at hindi mo gustong baguhin yung foreground, bahala na ang Photoshop para sa'yo. Alam mo, nung no, nagsisimula ako, wala pang ganito. Ngayon, ang dali-dali na. Ayan o, no, dumilim yung sky pero hindi nagalaw yung foreground. Pwede ka rin mag-brush o kumbaga, iguguhit mo kung aling mga parte yung maaapektuhan ng mga adjustment mo. Pwede ka rin gumawa ng linear gradient. Gagawa ka ng isang linya kung saan yung taas nun, doon magkakaroon ng epekto yung edit na gagawin mo at sa baba eh, hindi. Tapos, kaya siya tinawag na gradient dahil gradual yung magiging pagbabago para hindi sobrang halata. Yung radial gradient naman, pabilog siya. Yung gitna niya, nandun yung epekto. Yung gilid naman, doon magiging gradual para hindi sobrang halata na binago mo siya. At yung labas, doon hindi magkaka-epekto yung pag -e edit mo. Ngayon, ano ba yung mga magagawa nito? Kung ano yung ginawa mo sa global editing, pwede mo rin halos gawin lahat sa local processing. Ibig sabihin kung saan mo pinili o saan mo minask, doon lang magkakaroon ng epekto. Halimbawa, exposure. Sa gitna lang dumilim. Contrast. Sa gitna lang din tumaas ang contrast. Kung halimbawa yung blacks, sa gitna lang naapektuhan yung blacks. Pati yung kulay, pwedeng sobrang saturated sa labas pero sa loob walang kulay. Ngayon, pinapakita ko lang sa iyo ang iba't ibang paraan ng pag-edit o paggamit ng Adobe Lightroom. Hindi ito yung tipong kukopyahin mo at gagana lahat. Ang style ng pag edit ay iba-iba depende sa kung anong litrato ang tinatrabaho mo. At syempre, magkakaroon din tayo ng mga tutorial sa iba kung saan medyo sanay ako. Pero sa ngayon, ang gusto ko muna, paglaruan mo at i-experiment mo ang mga litrato mo gamit ang software na ito. Pwede mo naman i-undo o hindi mo i-save kapag hindi mo gusto ang kinalabasan at pwede kang bumalik sa umpisa. At ayun, sana naintindihan mo ang iba't ibang adjustment at iba't ibang parameters sa photo editing, pati na rin ang global at local adjustments. Kung meron kang tanong, syempre pwedeng pwede mong iwanan yan sa comment section. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay baka naman pwede kitang maimbitahang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pindutin mo yan, pati na rin ang notification bell para timbrihan ka ng YouTube. Kung nanonood ka sa TikTok, iniimbitahan din kitang manood sa YouTube dahil may mga tanong na magaganda na lumalabas doon sa comment section noon. Muli ako si Nico Valenzuela, isang Landscape and Architectural Photographer at sa video series na ito pinag-uusapan natin ang mga importanteng aspeto sa photography pero sinisimplehan lang natin.